Hi guys! Bunja here! Today mag-unbox tayo ng headset, namely Hyperx Cloud Alpha S. But first of all, gusto ko sanang i-shoutout si Mr. Peter Villarosa dahil sa kanya nabigyan tayo ng gantong kagandang headset. Pwede magamit ito for gaming, video conference, o kaya naman kahit saan basta kinakailangan mo ng magandang headset or good audio quality. From the outside, may kita lahat ng important information about the headset itself. Highlights ng product ay, number 1, custom 7.1 surround sound. Number 2, bass adjustment slider. And number 3, advanced audio control mixer. O, diba? Ang angas. Ang una nating makikita dito ay ang thank you note from Hyperx, which is really nice. Sunod ay warranty card. And lastly ay yung manual guide para sa users. For the case itself, ang masasabi ko ay super premium niya and malambot. Naka-USB dock din siya. As you can see here, very secured ang product. Inside, may kita dito ang headset, mic, and replacement earpads. Checking on the product, the earpads are really well padded, same din sa headband. Tingin ko para sa mga taong laging nakasalamin, maganda to gamitin dahil super soft nga ng earpads niya. Hindi sasakit yung ulo mo or tenga mo over time. Meron rin tayong microphone which delivers really crystal clear quality audio. And kung ayaw mo naman, pwede mo siya tanggalin, which is nice para sa preferences nyo. Meron ring hardwired cable with a 3.5mm audio connection na pwedeng idiretso sa device mo or sa remote. The inline remote is a custom tune that delivers a 7.1 surround sound. Meron rin siyang game or chat audio balance. And lastly, may handy clip siya na kung saan pwede mo ilagay kahit sa mo prefer. Meron rin bass adjustment sliders and they really make a profound effect sa music or audio na pinakikinggan mo. Para naman sa build quality ng product, sobrang solid and premium ng produktong to. Mostly naman ng build quality ng Hyperx ay magaganda. Para naman sa audio ng headset, mararamdaman mo talaga yung nice quality ng audio. As I mentioned earlier, yung bass sliders kapag in-adjust mo to, it really makes a big difference. Pwede mo siyang i-adjust sa kung anong bass ang preferred mo. If ikaw yung taong mahilig sa mga bass or music, for sure mai-inlove ka dito. But if gusto mo naman mapakinggan ang little details like for your gameplay, maririnig mo rin dito iyon. Sobrang nakaka-capture ng product na to ang bawat details ng audio sa game. Yung pinaka na nagugustuhan ko sa product na to ay yung kanyang metal side pieces because dito napapakita na sobrang premium ng product. And isa rin sa napansin ko is super soft nung kanyang ear cuffs and nung top padding. So kung mapapansin nyo, ayan, sobrang soft. And adjustable din yan. So, pwede nyo i-adjust. Yan. Pwede rin siya i-rotate. Ayan, naro-rotate din yung ear cuff. And kung malaki yung ulo ninyo, walang green joke. Kung malaki yung inyong ulo, ayan, sobrang adjustable niya. Diba? While wearing this product, as you can see, super comfortable niya gamitin. And para sa akin, tamang-tama lang yung ginamit na padding para sa kanyang ear cuffs and higit sa lahat, super soft niya. Ang nagustuhan ko rin sa product na to is adjustable yung kanyang mic. Ayan, pwede mong ayus-ayusin, pwede mong itapingi, ganyan. O, diba? Bongga ka, day! To be honest guys, yung pinakauna kong biniling headset ay Hyperx Cloud Stinger. And ito yung binili ko dahil recommended to sa akin ng friend ko, namely Ralph. Super matibay talaga siya kasi 2 to 3 years na siya sa akin and hanggang ngayon gumagana pa rin. Yung mic niya and yung quality ng audio, maganda pa din. Ano real talk ilang beses ko na to nahulog.
Ilang beses ko na siya nahulog, pero wala, hanggang ngayon matibay pa rin. Sadly nga, itong Cloud Alpha S, hindi ko na nagagamit kasi sayang naman kung ibebenta ko or itatapon ko yung gumagana pang Cloud Stinger. So, naisip ko na lang na ibigay sa supporters tong headset na to, diba? If gusto mo to bilhin, kindly check the links down below. And thank you so much for watching, guys. See you again soon. Bye-bye. Love you.